Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Perdi. Taong 1966, Vallehermoso, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kilalang bantog na manggagamot itong si Perdi sa Vallehermoso. Bagaman binatilyo, hindi maipagkakaila ng kanyang mga kababaryo ang angking niyang galing at talino sa paggamot ng mga karamdaman. Malayo sa nakagawian ng mga pangkaraniwang albularyo, hindi siya gumagamit ng kung ano-anong medalyon para mapagaling ang kanyang pasyente. Ang tanging ginagamit niya lang, mga halamang gamot na siya namang pinapainom niya sa mga ito sa oras na yon ay tapos na niyang gamutin. Nagsimula ang ganoong trabaho ni Perdi noong maaksidente ang kanyang ama sa bukid. Dala ng kanyang pag-aalala at hangarin na yon ay gumaling, nagdesisyon siyang subukan itong gamutin. Sa tulong ng kakayahan niyang magpasapi ng kung ano-anong nilalang sa kanyang katawan nang hindi nawawalan ng wisyo na isakatuparan niya ito. Dahil sa ganoong kakayahan ni Perdi, inabisuhan siya ng kanyang ama na gamitin ang kanyang abilidad sa panggagamot. Naniniwala ito na sa ganoong pamamaraan, magkakaroon si Perdi ng pakinabang sa kanilang lugar. Alinsunod sa payo ng kanyang ama, agad naman siyang nag-umpisang mag-aral ng mga buhay na salita. Sa tulong ng mga nilalang na sumasapi sa kanya, madali niya yung naisa sa katuparan. Ni hindi na niya kailangan pang magkaroon ng maestro, gawa ng ang mga elementong umaligid sa kanya ang nagsisilbi na niyang tagapagturo. Sa loob ng ilang taon, walang ibang ginawa itong si Perdi kundi ang manaliksik ng mga buhay na karunungan. Upang hindi rin siya maging pabigat sa kanyang pamilya, isinasabay niya ang kanyang pag-aaral sa pamumundok nila. Hindi naglaon nang mapagtanto niyang kaya na niyang manggamot, doon na siya nagsimulang tumulong sa mga magsasakang kasama nila. Ilang araw lang noon ang lumipas, kumalat sa kanilang lugar ang tungkol sa kakayahan ni Perdi. Hindi naglaon, marami nang nagpakonsulta sa kanya, hanggang sa namalaya na lamang niya, isa na pala siyang bantog na manggagamot. Dahil sa wala namang nakakaalam sa kanyang abilidad maliban sa kanyang pamilya, kaya na may naging palaisipan para sa karamihan ang mga bagay na ginagawa niya. Merong nagsasabing humihingi siya ng abilidad sa mga demonyo, habang ang iba naman nanatiling nagtitiwala na milagro ng Diyos ang kanyang ginagawa. Sa paglipas pa ng mga panahon, nagpatuloy ang panggagamot ni Perdi hanggang sa sumapit ang mismong taong ito. Sa pagkakatanda niya, 5 taon na ang nakakaraan magmula noong pinasok niya ang ganoong larangan. Hindi man sa pagmamayabang pero marami na siyang natulungang tao. Yung mga kapatid niya, hindi na nagkakaroon ng sakit buhat sa kanyang abilidad. Kahit mahirap lang noon ang kanilang pamilya, labis-labis naman ang pasasalamat nila, lalo pat malulusog ang bawat isa sa kanila. Isang araw, habang nanggagamot si Perdi ng kanyang mga pasyente, meron siyang nakitang isang lalaki na bigla na lamang pumasok sa loob ng bahay nila. Pagsilay naman niya rito ng malapitan, napansin naman niyang wala yung dinadalang karamdaman. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, meron siyang nararamdamang kakaiba nitong pakay sa kanilang lugar. Dahil sa kanyang namatyagan, minabuti niya munang tapusin ang kanyang ginagawa para naman kahit papaano hindi masayang ang pagpunta ng mga pasyente niya. Matapos naman niyang gamutin ang mga ito, dali-dali namang lumapit sa kanya ang lalaki habang nananatiling tahimik. Pagharap naman nilang dalawa, pabulong naman yung nagwika sa kanya ng, Perdi, pwede ka bang makausap ng pribado? Meron lang ako sasabihin sa iyong importante.
Nang marinig naman ni Perdi ang sinabi nito, bahagya naman siyang natigilan sa kadahilan ng sinasabi ng mga nilalang na nakasapi sa kanya. Meron yung matinding pangangailangan sa kanya. Dagdag pa ng iilan sa mga ito, mas mainam na wag na lang nila yung pansinin kung ayaw niyang magkaroon ng dagdag trabaho. Matapos namang marinig ni Perdi ang payo ng mga nilalang na nasa kalooban niya, pinili pa rin niyang sundin ang kanyang pasya. Naniniwala siya, kagaya ng karamihan, meron ding karapatan ng lalaking yon na humingi ng tulong sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman siyang tumayo at kasabay nito ang pag-abiso niya rito na sumunod. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang marating na nila ang loob ng kanyang silid, matyaga naman siyang naghintay sa sasabihin nito. Marami na kaming nabalitaan ukol sa'yo. Kahit binata ka, hindi namin maipagkakaila ang angkin mong galing sa larangan ng panggagamot. Dahil sa iyong kahusayan, nagpasya kaming lapitan ka. Perdi, pwede ba kitang isama papuntang Tagbino? Marami ang naghihintay sa iyo doon at sigurado ako ay katutuwa nila ang pagbisita mo. Yun nga lang, hindi ko may ipapangako sa iyo na wala ka roong makakalaban. Alam mo kasi, sa lugar namin sa Tagbino, karamihan doon kung hindi mga mambabarang, mga aswang. Yan ang rason kung bakit kada taon halos hindi mawala-wala ang salot sa aming lugar. Maraming albularyo na doon ang lumayas, kaya wala na kaming malalapitan pa. Sa totoo lang, ang pagpunta ko rito sa bahay ninyo, gastos mismo ng lahat ng aming mga kababaryo. Seryosong wika ng lalaki sa kanya. Nang marinig naman yon ni Perdi, hindi naman niya maiwasang mapaisip sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili kung gaano kalayo sa kanilang lugar ang Tagbino. Ayon pa sa kanya na kung susunod siya sa nais nito, hindi lang isang araw siyang mawawala sa kanilang lugar, bagkus maaari pa yung abutin ng buwan. Hindi yun magiging maganda, lalo na't marami ring mga tao sa kanila ang nakadepende sa kanyang serbisyo. Gayunpaman, hindi niya maaaring ipagsawalang bahala ang mga taong naghihintay sa kanya sa Tagbino. Upang magkaroon siya ng isang magandang kasagutan, nagdesisyon siyang pag-isipan yon hanggang sa pagdating ng kanyang ama. Magmula kasi noong bata pa lamang siya, hindi siya nakapagpapasya ng pangsarili niya. Siyempre, bilang nanananahan sa puder ng kanyang mga magulang, karapatan nitong malaman ang kanyang mga gagawin sa buhay. Makalipas pa ang ilang oras, sumapit na nga ang hapon. Habang naghihintay silang dalawa noon, sakto naman ang pagsilay niya sa kanyang amang naglalakad, kasama ang mga kapatid niyang sumunod sa kanya. Kaya pala yun natagalan sa bukid, gawa ng nakigapas yun sa palayan ng kakilala nito. Sa pagdating naman ito sa kanilang tahanan, agad naman yung lumapit sa kanya para makipag-usap. Unang tingin pa lamang kasi nito sa kanya, alam na niyang merong mga bagay na bumabagabag sa isipan niya. Maya-maya pa, pagwika naman ng kanyang ama, hindi na nagpaligoy-ligoy pa itong si Perdi para ilahad ang tungkol sa nais niyang mangyari. Tay, sasama pala ako rito kay Lamanong papuntang Tagbino. Sinadya niya ako rito. Ang sabi niya, maraming tao doon ang nangangailangan ng tulong ko. Babalik din ako kaagad, Tay, kapag natapos na ako ron. Pakisabi na lang sa mga pasyente ko, mawawala muna ako ng ilang linggo. Wika ni Perdi sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong hinawakan habang dahan-dahang inilalayo sa lalaking yon. Sa pagdating naman nila sa isang sulok, pabulong namang sumagot ang kanyang ama sa kanya ng, Hindi ako tutol sa nais mong mangyari, Perdi. Pero sana sundin mo ang payo ko bilang ama mo. Delikadong lugar na pupuntahan mo. Kung maaari, dalhin mo ang lahat ng pinakamalalakas mong kaibigan
na kaya mong ipasok dyan sa katawan mo. Mas mainam na handa ka kaysa masukol ka ng kalaban na wala kang magawa. Nang marinig naman yun ni Perdi, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman silang bumalik sa kinaroroonan ng lalaki. Pagsilay naman niya rito, agad naman niya yung inabisuhan na bumalik kinabukasan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makaalis na ito, minabuti na muna nilang magmeryenda habang pinag-uusapan ang tungkol sa magiging lakad niya. Sa pagsapit ng gabi, napakatahimik na ng paligid. Si Perdi naman noon, taimtim na nananalangin sa mga kaibigan niyang naninirahan sa gubat. Pagtungtong naman ng hating gabi, nang maramdaman na niya ang presensya ng mga ito, tahimik naman siyang lumabas para yon ay salubungin. Sa pagdating naman niya sa likurang bahagi ng kanilang pamamahay, doon bumungad sa kanya ang mga engkantong may mataas na katungkulan sa loob ng gubat. Ayon kay Perdi, binubuo ng 10 nilalang ang nakadinig ng kanyang pagtawag. 4 sa mga ito purong mga diwata, habang ang 6 naman mga maharlikang mandirigma. Sa kanya namang pagmamasid, doon niya napansin ang isang matandang diwata na merong hawak-hawak na tungkod. Pagtitigan naman nilang dalawa, mahinahon naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika sa kanyang isipan ng, Nakahanda na kami. Sabihin mo lang, papasok na kami sa iyong katawan. Huwag kang mag-alala, Perdi. Hindi ka namin pababayaan. Nang marinig naman ni Perdi ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, Alam ko naman yan. Ilang taon ko na kayong kakilala. Napatunayan ko na ang katapatan ninyo. Sige, pumasok na kayo at maaga pa ang alis natin bukas. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad namang nag-anyong usok ang mga nilalang na yon habang dahan-dahang pumapasok sa loob ng kanyang sistema. Pagramdam naman ni Perdi na nakipag-isa na ang mga ito sa kanya, unti-unti naman niyang naramdaman ang biglaang paggaan ng kanyang katawan. Lumipas ang gabing yon, naihanda na niya ang lahat ng gamit na kanyang kailangan. Pagsapit naman ng bukang liwayway, nasipat niya ang lalaki na kanina pang naghihintay sa labas ng bahay nila. Meron yung kasama na 2 kabayo para naman kahit papaano hindi na sila mahirapan pa. Maya-maya pa, paglabas naman niya, bigla naman siyang sinunda ng kanyang ama, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pag-aalala. Bago naman nila nilisan ang kanyang lugar, paulit-ulit naman siyang pinaalalahanan ukol sa kung ano ang dapat niyang gawin sa lugar na hindi niya bistado. Dagdag pa ng ama niya na sa puntong makaramdam siya roon ng panganib sa buhay niya, lisanin niya yon nang walang pagdadalawang isip. Mariin kasi nitong ipinaalala, mas mahalagang makauwi siya ng buhay, lalo pat maraming tao ang umaasa sa kanya. Nang marinig naman ni Perdi ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot sa kanyang ama na wala yung dapat pang ipag-alala. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman silang umusad patungo sa Tagbino. Sa pagbagtas nila ng daan, naging maayos naman ang lahat. Habang tumatagal, napapansin naman ni Perdi na mabait ang taong pinagkatiwalaan niya. Sa katunayan, wala yung itinago sa kanyang sikreto ukol sa lugar na pupuntahan nila. Kaya naman niya yun nalaman dahil sa kakayahan ng isang diwatang napapaloob sa wisyo niya na magbasa ng intensyon ng isang pangkaraniwang tao. 2 araw lang noon ang lumipas, narating na nga nila ang Tagbino. Pagpasok nila sa baryo nito, unti-unti naman niyang napapansin
ang isang mabigat na salot na bumabalot sa lugar na yon. Kakaiba rin doon ang mga tao, gawa ng bawat isa sa mga ito nakatitig sa kanila. Maya-maya pa, pagdating nila sa dulong parte nito, doon bumungad sa kanya ang iilang mga bahay-bahay na tinitirhan ng mga pangkaraniwang tao. Perdi, dito pala ako nakatira. Hiwalay ito sa mismong sentro ng baryo. Alam mo kasi, hindi normal ang mga taong dinaanan natin kanina. Kagaya nga ng sinabi ko sa'yo noon pa, merong kakaiba sa kanila. Wika ng kasama niya, pagbaba naman nila ng kabayo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang inililibot ang kanyang paningin sa buong paligid. Hindi naglaon nang masipat naman niya ang lahat ng taong naninirahan sa lugar na yon. Doon niya napansin ang dinadala nitong karamdaman at ang kawalan ng sustansya ng kanilang mga katawan. Yung mga batang naninirahan sa lugar, kung hindi mga butot balat na, meron ng mga diferensya. Ang mas ikinagulat niya pa sa lahat ay yung iilang kalalakihang kanyang nakita na tila bang ninakawan na ng wisyo. Sa puntong yon, doon niya napagtanto, malala na ang sitwasyon ng mga tao sa lugar na yon. Dala ng kanyang awa sa mga ito, ora mismo, agad naman niyang inumpisahan ang kanyang panggagamot. Kahit nanghihina pa siya noon dahil sa biyahe, hindi yun naging dahilan para sa kanya upang ipagpaliban ang kanyang misyon. Nang masipat naman yon ang kanyang kasama, labis-labis naman ang pasasalamat nito. Halos buong buhay kasi nitong paninirahan sa baryo, unti-unti na yung nawawala ng pag-asa na matulungan ang mga kakilala niya. Makalipas pa ang ilang oras, hindi na mabilang sa kanyang mga kamay ang mga taong natulungan niya doon. Para rin sa mabilis nitong paggaling, binigyan niya yon ng pangontra sa lahat ng uri ng nilalang na nararamdaman niyang namumugaran di kalayuan sa sityo ng mga ito. Sa pagsapit ng hapon, habang dahan-dahan ng tumatalikod ang araw, inabisuhan naman siya ng lalaki na ipagpabukas na ang kanyang panggagamot. Ayon kasi rito, tuwing papalubog na ang araw, merong mga nilalang na naglilibot sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na, para makaiwas, kinakailangan nilang magtago sa loob ng bahay. Dahil sa sinabi ng lalaki, agad namang napatayo itong si Perdi habang seryosong nagwiwika rito ng, "E di hayaan mo sila. Hindi ako matitinag. Tingnan natin kung mas malakas sila sa akin. Malaya nila akong paslangin. Pero kung hindi, uubusin ko sila ngayong mismong gabing ito." Nang marinig naman yon ng lalaki, hindi naman ito may pagkakaila ang matinding pag-aalala buhat sa naging pasya ni Perdi. Gayunpaman, wala siyang magagawa para yon ay pigilan. Sa pagsapit ng 6:00, habang naghihintay sila sa labas, meron silang nakitang 3 matandang babae na naglalakad bitbit ang isang kariton na binalutan ng itim na tela. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman yung lumapit, bakas sa pagmumukha ng mga ito ang labis na galit sa kanilang dalawa. Hindi naglaon nang makaharap na nila ang 3 nilalang na yon, napilitan namang tumayo itong si Perdi para kausapin ang mga ito. Pero dahil sa kawalan niya ng presensya, hindi nito ginalang ang mga sinabi niya. Sa halip, inutusan siya ng mga matandang yon na sumama ng mahinahon. Dagdag pa ng mga ito na hindi na siya makakaranas ng anumang paghihirap kung susunod siya doon ng matiwasay. Subalit, nang marinig naman yun ni Perdi, pasimple naman niyang tinawag ang mga diwatang nagtatago sa kanyang wisyo. Pagramdam ng mga ito, bahagya namang napaatras ang 3, takang-taka sa mga presensyang naramdaman nila. "Sa tingin niyo ba pupunta ako rito ng mag-isa? Alam kong kilala niyo na ako. Alam ko rin na alam niyo na ang kaya kong gawin."
Bakit 3 lang kayo? Nangiinsulto ba kayo? Wika ni Perdi sa mga nilalang na yon. Matapos naman niyang makapagwika, agad naman niyang inutusan ng isa sa mga ito na lumuhod sa kanyang harapan. Pagramdam naman ng nilalang sa kanyang utos, nagpumilit pa rin yung sumuway, ngunit lingid sa kaalaman nito na ang kakayahan ng diwatang nag-utos dito ay magparusa sa mga nilalang na hindi susunod sa nais nitong mangyari. Sa isang iglap, bigla na lamang nagsuka ng dugo ang matandang yon hanggang sa hindi naglaon, pilit na nitong inilalabas ang kabuuan ng kanyang sistema. Noong una, mga bituka lamang ang isinusuka nito. Pero maya-maya pa, iniluwa na rin nito ang kanyang atay, maging ang kanyang baga. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan namang lumayo sa kanya ang 2 pa nitong kasama, ngunit sa kasamaang palad, agad din naman yung binalot ng isang makapal na anino na lumabas mula sa katawan niya. Pagpulupot nito sa katawan ng mga nilalang, wala na yung nagawa kundi ang umangil habang patuloy na nagpupumiglas. Nang akmang lalapitan na ito ni Perdi, inabisuhan naman niya ang kanyang kasama na pumasok na sa loob ng kubo nito. Bukod kasi sa hindi niya yun mababantayan, unti-unti na niyang nararamdaman ng pagsidatingan ng iilan pang mga nilalang. Matapos naman itong marinig ang kanyang abiso, dali-dali naman yung sumunod sa takot na baka ikapahamak niya pa ito. Pagsilay naman ni Perdi na nakapasok na ang kanyang kasama, agad naman niyang hiningi ang tulong ng diwata na nangangalaga sa kakayahan ng apoy. Paglapat niya ng bagang nilikha nito sa mga aninong kanyang pinakawalan, agad naman yung tinupok ng apoy, kalakip ang mga nilalang na pinulupot nito. Dahil sa pangyayaring yon, wala na yung nagawa kundi ang mapaluhod sa lupa habang unti-unti naman silang tinutupok ng apoy na tila bang walang kamatayan. Sa pagkamatay ng mga ito, sakto naman noon ang pagdating ng 2 grupo ng mga nilalang. Ang unang grupong dinayo, binubuo ng purong mga aswang, habang ang ikalawa naman, binubuo ng mga mambabarang at mangkukulam. Bawat isa sa mga ito, galit na tumititig sa kanya, animoy hindi na makapaghintay pa na siya ay mawala ng buhay sa kanilang mga kamay. Nang masipat naman yun ni Perdi, hindi na siya nag-alangan pang tawagin ang 6 na mandirigmang napapaloob sa kanyang sistema. Paglitaw ng mga ito sa kanyang tabi, bakas naman sa pagmumukha ng mga nilalang na yon ang labis na pagkasindak. Ayon kay Perdi na, ang mga mandirigmang kanyang isinama noon nanggaling pa sa mga makakapangyarihang uri ng mga engkanto na nahahanay sa mataas na lahi. Lahat ito nagtatanga ng malalakas na kakayahan na ultimo ang isang gabunan, wala roong panama. Paglalarawan naman niya sa mga nilalang na yon, may hahalin tulad mo ito sa mga kawal. Ang pinagkaiba lang ng kanyang mga mandirigma, di hamak na mas malalaki ang mga ito kung ikukumpara mo sa isang ordinaryong tao. Halos ilang dipa din ang haba ng kanilang mga sibat at halos 2 tao ang taas ng kanilang mga pananggalang. May mga tinik din ang kanilang mga baluti kung saan yon ang nagsisilbi nilang depensa sa oras na dinudumog na sila ng kanilang mga kalaban. Ang 4 na diwata naman na natili sa loob ng katawan ni Perdi, naghihintay ng pagkakataon para umatake. Bawat isa sa mga ito, nangangalaga sa kapangyarihan ng mga elemento, kaya na may nasisiguro niyang walang kahit isang nilalang sa lugar na yon ang makakatalo sa kanya. Isipin niyo na lang na sa puntong yon, dalubhasa siya sa paggamit ng kapangyarihan ng apoy, anino, hangin at kidlat. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, agad naman niyang ipinalusob ang mga kasama niyang mandirigma. Kahit hindi yun gaanong karamihan, pansin na pansin naman niya ang mabilis na pagkalipol ng kanilang mga kalaban. Maya-maya pa,
Napilitan na rin yung magsiatras dahil kahit anong gawin nila, hindi nila yon kayang paslangin. Ang lakas kasi ng mga mandirigmang yon, halos hindi nila mapantayan sa kahit na anong aspeto. Ramdam na ramdam talaga nilang wala silang laban. Sa pagtakas ng mga ito, yun naman ang naging silbing hudyat para kay Perdi upang ipalibot ang kanyang mga mandirigma sa kabuuan ng baryo. Sa loob ng 2 linggo, pinaglibot niya ang mga ito na siyang naging sanhi upang mapaslang nito ang napakarami pang bilang ng mga aswang na nagpupumilit doong manatili. Hindi naglaon nang mapagtanto naman ng mga nilalang na yon na wala na silang laban, napilitan na silang umalis sa mismong lugar. Dahil sa paglisan ng mga ito, doon na natuldukan ang paghahari ng mga nilalang sa baryo nila sa Tagbino. Ilang araw pa ang lumipas, napagaling na rin ni Perdi ang iilan pa niyang mga pasyente. Nang makita naman niyang wala na siyang trabaho sa lugar, nagpasya na siyang umuwi. Magmula noon, mas lalo pang naging matunog ang kanyang pangalan sa mga karatig baryo. Pero alam niyo, pinuno, na ang pinakamaganda sa lahat na nagawa noon ni Perdi ay yung alaala sa mga taong nakasaksi matapos niyang salakayin ang lahat ng nilalang na ilang dekada ng hari sa lugar ng Tagbino. Saksing buhay rin ng mga taga roon kung gaano ba kalakas at katindi ang tinatanga na iba't ibang sanib ni Perdi. Okay, opinion ko sa kwento. Sobrang galing at saka ganda na itong kwento na to, no? Isipin niyo, sobrang galing talaga ni Perdi. Kasi wala siyang maestro o walang kahit na sinong nagturo sa kanya. Sino yung mga maestro niya? Yung mga makakapangyarihan na nakatira sa mismong kalikasan natin. Ang tindi nun. Bukod pa ron, nasasaniban siya na hindi nawawala yung wisyo niya. 'Di ba? Ang galing nun, ang ganda lang nun. Alam niyo kung naging series to, baka hindi lang to yung mga napalabas ni Perdi. Pwedeng may mga contact din siya o pwedeng may mga kakilala siya sa Biringan na pwede siyang tulungan kapag nanggagamot siya ng mga matitindi. Kasi isipin niyo, isang mandirigma o diwata ba yung nabanggit? Pero kayang tapatan yung gabunan. Ilan yung kayang tawagin ni Perdi, tsaka ilan yung kayang tumulong sa kanya. Ganong kalakas to. Parang ang mangyayari ngayon isang tao si Perdi pero katumbas niya isang buong hukbo. Hindi lang basta hukbo, parang lahat ngayon puro general 'Di ba? Ang angas ng kwento na to. Parang pinapaalala sa akin ng kwento na to si Lolo Ruben, pero ang pinagkaiba lang, sumasanib yung mga kaibigan ni Perdi sa kanya. So nagkakaroon siya ng pisikal na lakas sa tulong ng mga malalakas na engkanto. Sobrang ganda nun. Kaso nga lang, isang episode lang to. So para sa akin, alam ko, pati kayo, bitin na bitin. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.